Let's do the road trip, mga kababayan. We are going to St. Marries. I will take you down there and we will figure out what is going on and how deep the snow is. Oh, look at that. Beautiful. Too late for me. Look at the frozen pine trees. Oh, purple. The beautiful pine trees covered with snow. Lots of snow. Yeah. Too much snow. Look at that, it's deep. Look at that. There you go. Here's the big flats, mga kababayan. I'm bringing you to my road trip going to SM. So SM, that means St. Marys. Okay. Very slick, mga kababayan, kasi umulan siya ng konti. It's raining a little bit. They're trying to melt the snow before the snow comes tonight. Wants to see the snow, just let you know this is all for you and this is real. And mga kababayan, saan man ako makakarating, kasama ko kayo sa tour ko. Ayan, flats. Harrison Flats. It's very vague. Harrison Flats. So, totoo mga pasensya na kayo. Mag-snow mamayang gabi. Kaya,
Ganon talaga ang Panginoon. Bago mag-snow ulit, i-melt ang snow. Pero hindi ko alam ma-melt ba yan lahat kasi ang kapal-kapal. High school. Marries the high school in Benua. Elementary and high school. Here's the truck, bus truck. So, ganon din ako dati mga kababayan. I'm excited for the first time to hold the snow. I'll do it. And then I lay on the snow. And then now, I love to do it, but it's so cold. So, just that you know that snow is maganda lang yan sa pang-isang bisis. Pero pag ganito na, maramihan na, ay Diyos ko, nakakaano siya. Kasi mga kababayan, ayan, mga frozen na siya, di ba? Ano kasi mga kababayan maraming nagano sa snow. Hindi ka mga kababayan, before the winter, meron talagang batas na kailangan mong maglagay ng studded tire, yung snow tires, para safety ka. Oh, diba? Ang ganda-ganda kasi tingnan ng snow. Pero ako, tinamad akong lumabas. Pero magandang tour ito, magandang trip ito dahil kasama ko kayo. So yun lang ang maganda. Dahil saan man ako makakarating, kasama ko kayo. Para po ito sa inyo. Diba? Ang puti ng bundok. Kasi maano ang snow dyan, makabayan, makapal. Tingnan nyo. Wala talagang kaaraw-araw mga kabayan. So we're lucky if we have sunshine in the winter. Ganun lang siya, no? Madilim, makulimlim. Yan, ang puti-puti ng mga puno, mga kabayan, na kumuputi-kutitap. It's all white.
Kita mo yan mga kababayan, it's bundok. Malayo yan, pero makita mo pa rin ang snow. Kaya kung lapitan mo, very deep ang snow doon. Ayan. Yan St. Marys na mga kababayan. Coming from the lumber mill. Yep. Here, another one more. The lumber truck. Yep. Lumber mill. We are in St. Marys, mga kababayan. Hindi siya masyadong malaking syudad. Pero, ayan. Yan. Pag summer mga kababayan, 20 minutos lang po itong takbuhin. Ngayon na winter, hindi namin kailangan na masunod yung speed limit. Kasi kailangan mong mag-ingat. Ingat-ingat. Kaya, alam nyo na. So, yan. Liquor store. It takes 25 minutes to come in here. And the winter, Like 35 ha? Oh, look, that's mga kababayan, very thick snow. So here's in the city of St. Marys. There's lots of snow wherever you go mga kababayan. So, PDEX. Here's the Lizwab. Kung saan ako magpapalagay ng gulong pang winter or kahit ano. So, we're going to Nelly's, right? Yep. Okay. Yan mga kababayan, parang bundok ang snow. Tingnan nyo, ang kapal. Yan. So yan, pupunta kami dito sa Nelly's mga kababayan. Kakain kami ng brunch. O yun lang po mga kababayan. Maraming salamat po. Para po yun sa inyong lahat. Bye bye po.